Alam niyo po itong buwan ng mga puso, ang pinakamaganda po, pa-assure natin na ma-enjoy natin yung tiyatawag na agape love, na tanging si Kristo lang ang nagbibigay. Kasi sabi ng Bible, una tayong minahal ng Diyos eh, pwede tayong lumapit sa Kanya. Pwede ating mahalin ng Diyos eh. Pero sabi nga doon sa ating binasa kanina, believe on the Son of God. Kapag ginawa niyo po yan, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Alam niyo po, pagka pinag-usapan po natin ang ang tema ng pag-ibig, eh lahat po excited, no? Lahat po tayo nagmamahal, no? So, isang amen naman po sa mga nagmamahal diyan. Ayun, konti lang. <laughs> okay, so ngayon po pagkatapos po ng ating lesson, no? Sana malakas ang amen, ang amen nyo. Okay, so ngayon po, no? Um, love month, pero this week po mas magmamanifest po this week. No, mas mapapakita po ng mga tao, mas makikita nyo sa ta mga tao ngayon, especially this week, no? Kasi this week, ito yung isang araw, no? Ang tawag po nila ay araw ng mga puso. So dito, mas magmamanifest, no? Mas mapapakita ng tao, mas magiging showy ang mga tao sa kanilang pagpapakita ng kanilang pag-ibig sa kanilang mga minamahal. Okay? So ngayon naman po, ano? um, Mapapansin nyo po this month, no? Especially this week, ang kulay po ng mga uh, kap kapaligiran po natin ay magiging kulay pula. No? Punong-puno puno po yan, no? Ang mga mata natin ay magiging ko korting puso, di diba? Kulay pula po yan lahat, magiging kulay pula. Pero ako po ay magiging kulay asul pa rin. Abante po ako. <laughs> Ayun. So ngayon po no, ang title po ng aking lesson ngayong umaga is The Love of God. Eh tayo po lahat ay tumayo. Buksan po natin ang ating mga Bible sa uh, a very uh, familiar verse, John 3:16. Basahin po natin ng sabay-sabay ito. No? John 3.16 and Romans 5.8. Dalawang verse po. Okay. Andiyan na po kayo? Amen. So sabay-sabay po natin basahin ito. No? John 3.16, go. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Uh, Romans 5.8. Okay, go. But God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Tayo manalangin. Nakilang ama mapagpalang Diyos. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataon na binigay niyo po sa bawat isa na kami po inyong dinila sa inyong bahay-sambahan. Panginoon, dalayan ko po, Panginoon, sa inyong, inyong buksan niyo po ang puso ng bawat isa po, lalo na po ng aming mga bisita. Ako rin po, Panginoon, dalayan ko po, Panginoon, cleanse my heart, anoint my lips, Panginoon, as I preach Your Word. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong biyaya na binibigay niyo po sa bawat isa itong dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po'y maupo na. Okay. Ang title na po ng aking lesson is The Love of God. No? So ngayon po, no, i-define muna natin what is love. Ha? Sino po ba dito yung mga batang 80s, 90s? ba? Diba? Lagi nang lagi, unang-unang sasagutan mo kapag ka ikaw ay binigyan ng slam book. Di ba? What is love? Di ba? So, ang makaka-relate po dyan, mga batang 80s and 90s. No? Kasama po ako dyan. No? Nakapagsulat na kapag may crush ka, papapapapibigyan mo yan ng slam book para lahat ng information makuha mo. Pero may tanong po doon, what is love? Di ba? So, ngayon po, what is love? The word love comes from the old English lufu connected with the Sanskrit which means to desire. No? So, that means to desire. And the Latin lovere, means to please. So, ibig sabihin, no? the love means to desire, to please. This is the deep, tender, indescribable feeling of affection. So, sabi nito, indescribable feeling of affection. So, ibig sabihin, no? kapag ikaw ay umiibig, ba? hindi mo maintindihan. No? Sometimes, kapag ka ikaw ay in love, hindi mo maintindihan yung feeling mo, indescribable nga eh, 'di ba? Sabi nang, no? So yun daw yung love, no? Kaya minsan, no, sa ating pong mga young people, pag hindi mo maintindihan ang sarili mo, 'di ba? Medyo naluloko ka na in love ka. Yeah. And then, and so, yun nga hindi mo raw kasi ma-describe, no? Pero there are many de um, definition of love. As many as the people in the world, love is the most expressed feeling of mankind. So marami pong ibig sabihin no kapag pinag-usapan po natin ng love. Ano bang meaning ng love? So bawat isa sa atin dito no, marami po tayo ngayon hundreds. Kapag tinanong ko po kayo, ano ba what is love? So pag tinanong ko si Preacher Romel, Preacher Romel, what is love? Iba ang sagot niya, ibang kanya'ng definition about love, iba rin po sa akin. No? So iba-iba po tayo. Kapag pinag-usapan po natin, ano ba 'yung meaning ng love? Kasi hindi mo nga maintindihan eh. 'Di ba? Indescribable, 'di ba? Kaya nga meron tayong tinatawag na love languages. Diba? So pinag-usapan po natin yan, pinag-usapan po namin yan nung mid conference namin. Love languages. No? Ano ba mga love languages? Giving gift, diba? act of service, word of affirmation, ano pa? Personal touch, quality time. Kapag tinanong kita, no? Uh, sa mga companies kasi kailangan yan, eh. very important yung, ano yung love language mo? Diba? even kapag ka ikaw ay may girlfriend boyfriend no kasi sometimes ang gusto mo ah, gusto ko yung birth, ang boyfriend ko dapat gusto ko personal touch or quality time hindi yan ang love language niya eh. ba? like example no si Fog fog ano bang si Jaira. Si <laughs> fog ano, si fog ako tingin ko si fog ang love language ni fog no ang ating kap si si, si konsihal at tingin ko mas dominant sa kanya ang gift giving no yung giving no gift sabi nga nila, may tiyanong ako, ano bang love language na gusto mo? Sabi ng iba, Gcash. Kasama po yun. Kasama po yung Gcash as part ng gift. No? So, ang ating beloved pastor, ganun yun eh. Ang isa sa mga love, love language ng ating beloved pastor is gift. No? Mahilig ang ating beloved pastor. And sa mga managers po rito, di ba? Sometimes, ang mga managers, hindi mo yan masyado makakausap. Pero at the end of the day, magpapadeliver ng pizza yan magpapadeliver ng merienda, pagkain. Kasi yun ang love language niya eh. Most of the managers, mga CEOs, ang love language nila is gift. Sa iba naman, like, like example, meron tayong isang preacher po dito, preacher Tammy. Nakita ko sa kanya, I think ang kanyang love language is quality time in act of service. Kasi from the time, nalaman ko, from the time na mag-boyfriend pa lang sila ni Ate Dimples, inaantay niya na yan. Until now, senior citizen na sila, still, hindi umuwi ang isa ng hindi kasamang isa. So, yun ang love language ni Preacher Tommy. So, bawat isa sa atin dito, no, meron tayong tinatawag ng mga love languages. No? Love language. Ngayon, ngayong umaga, araw ng mga puso, pag-uusapan po natin the kinds of love. No? Ano ba yung mga kinds of love? Ano ba yung mga iba-ibang klase ng pag-ibig? Di ba? Unang-una, dito, the love of man. Yan. Ano ang Greek word po niya ay Peleo. Anong ibig sabihin po niyan? This is simply the love of man for his fellow, is love for the family, friend, neighbor and strangers. 'Di ba? Peleo love, the love of man. Kaya nga 'di ba minsan may mga maririnig kayo may mga taong tawag doon ay philanthropist. 'Di ba? Love for the strangers. 'Di ba? Na kahit naman hindi niya kilala 'yan, no? nag ng, ng tulong doon. No? In the form of charity. Di ba? Yung mga philanthropist na mga tao, ang marami tayo niyan. Di ba? Doon nakuha yan. The love of man. Peleo. Di ba? So yon, sabi sa Matthew 22 verse 39, sabi po Thou shall love thy neighbor as thyself. So yon, so, Matthew 22 verse 39, the, the love of man, thou shall love thy neighbor as thyself. Pero sometimes, but the love of man, most of the time, it can be problematic. No? The love of man, no? the pele love, it can be sometimes uh, problematic. Bakit? Kasi ang love of man, ang peleyo love, is conditional. Conditional, no? Kapag nagsang company ka, sometimes sasabihin ng boss mo, nako mahal na mahal ko tong empleyadong konto. ba diba? Kasi napapakinabangan ka niya. Pero pag hindi ka na nag paper perform Nature ng tao yan eh. Di ba? Hindi ka na masyado napapansin ng boss mo. That's conditional. Ano pa? Ang Peleo love is selfish. Bakit selfish? Di ba? Love of man. Love sa sarili mo. Di ba? Kapag may nagkasunog ngayon, sinong unang-unang nililigtas mo? Kapit-bahay, no? Ang nililigtas po natin yung sarili natin. Dahil mahal mo yung sarili mo eh. Love is selfish. Di ba? The Peleo love is sometimes selfish sometimes conditional and ito pa emotional 'di ba ang people you love the love of man is emotional so ngayon crush na crush mo to after a few years hindi na medyo nabibvisit ka na sa kanya and dati crush na crush ko to love na love ko to 'di ba and yung mga generations natin ngayon no 'di ba pag nakita mo ngayong araw umiiyak yan broken hearted pero bukas naka-recover na naka on na may bago na 'di ba So ngayon makita din ang love sa generation natin para kang nagpapalit ng damit, di ba? Papalit-palit ka ng partner, di ba? Kasi yan ay pila love, love of man, di ba? Conditional, selfish, and emotional, di ba? Yung nagbabago. Yun yung love ng pileyo, di ba? Yun yung unang love. And ang pangalawa, ito yung love of the world. Ito yung tawag dito, eros love no? So sa atin po sa MBBE, um, familiar po tayo rito, no? Peleo, Eros Love. Ang Eros Love naman, it is more parang lust siya than love, no? Ito yung pagnanasa kaysa sa love, no? This is the fulfilling of sinful desires of our flesh. So makikita po natin dito, no? Ito yung Eros Love. Ibang-iba ito sa Peleo Love, the love of man. Ito naman, love of the world. Ito yung mas more student sa mga lust. di ba? sa pagnanasa. Ang sabi po rito sa 1 John 2 verse 15 to 17, pasahin ko po sa inyo, no? Ang sabi po rito, Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. So dito makikita po natin, no? Na pinapakita po dito, the Bible tells us that this kind of love is also the lust of the flesh, yung eros love. No? Binasa po natin, ano bing eros love? No? Ang eros love is, makikita po natin doon, ipinapaliwanag po siya na lust of the flesh. Yun. So, yan. so dito pinapakita na sa binasa po natin, yung worldly love, yung eros love, is the last of the flesh. Ano ba yung last of the flesh sa ating pong mga bisita? Ito yung pagnanasa mo no, sa yung katawan. ba diba? So dito, ito yung mga tao na hindi makontento sa isang partner lang. No? And alam po natin, no, kapag, nag kapag nagkagusto ka sa isang tao, no, siya sabi na love at first hindi po totoo yun. Walang love at first Kasi ang unang nakikita mo, hindi naman yung inner beauty eh. Ang nakikita mo yung outside appearance ng tao ang gwapo niya, ang ganda niya, ang sexy niya. So, makikita mo, hindi naman talagang inner beauty eh. That's not love. No? Kaya dito, the last of the flesh. So, dito pinapakita, and part of that, sa last of the flesh, ito yung mga, hindi lang po siya yung sexual desire. Ito yung mga bagay na addiction. Like example, bisyo. Diba? Drugs. Mga vices. Alcohol part siya ng last of the flesh. Kasi nasa ng katawan mo eh. Personal. Di ba? Ito yung mga panahon natin ngayon, di ba? So ngayon, kahit ang mga babae, hindi na exempted diyan. di ba? Dati ang mga, lala ang mga lalaki lang, di ba? Ang nangangaliwa. Ngayon, even ang mga babae. Marami kang makikita, no? And yan ay part yan ng, ano, ng Eros love, di ba? Kaya nagkakaroon ng ganyan. Kasi talagang nature ng tao yan, eh. Na nature ng tao yan, okay? Kasi lahat tayo makasalanan. And next is the last of the eyes. Ano ba yan? Ito yung mga nakikita natin ng mga material ng mga bagay. No? Kita mo, oh, si brother may bagong cellphone. Dapat ako meron din. ba diba? Si kumare may bagong TV. Dapat ako meron din. Diba? Si kumpare mayroong bagong sasakyan. Dapat ako meron din. So, nagkakaroon ka ng, ng pagnanasa ba diba? sa mga bagay-bagay na hindi mo kaya. Diba? Ito yung mga nangyayaring ngayon sa ating pun generation, sa mga working a professional mas malaki yung expenses nila ngayon nowadays ha, mas malaki yung expenses nila versus dun sa income na pumapasok 'di ba kaya nga nagkakautang-utang yung iba sa credit cards 'di ba kasi kailangan mafulfill ko yung gusto ko eh 'di ba nakita ko sa facebook na sa bakasyon sila dapat ako na sa bakasyon din madali lang yan credit card lang yan 'di ba pero at the end of the day mas malaki pa lang expenses mo versus dun sa pumasok sa'yo. Diba? So yun yung mga bagay-bagay, no? Pag nanasa ng mga mata mo, yung mga nakikita po natin, no? Part yan ng, ng Eros love. And, ano pa yung isa? The pride of life. Andiyan po lahat yan sa binasa natin sa 1 John 2, verse 15 to 17. No? The pride of life. Ano pa ito? Ito naman is more on boasting, no? Ito yung talagang takaw-attention. Ito yung kinakailangan makuha ko yung posisyon na yan kailangan makuha ko yung gusto kong yan, di diba? whether illegal or legal, kahit sino ang maapakang ko, basta makuha ko yan, di ba? And dapat yung center of attention sa akin, di ba? And sometimes tutulong ako, pero dapat i-mention mo yung pangalan ko, ha? Ah. Di ba? Parang ganun, di diba? So may mga taong ganun, eh. Di ba? Tutulong ako, pero dapat i-mention mo yung pangalan ko, di ba? So, yun yun, the pride of life. So yan, part yan ng Eros love, the love of the world. Di ba? Hindi siya actually love talaga eh. Di ba? Mas more siya dun sa last, sa binasa po natin. So unang-una, no, First kind of love is the peleo love. The love of man. Di ba? Ang love of man is unang-una, ano siya? Conditional, selfish, and emotional. Ha? The second kind of love is Eros love. Ito yung love of the world. Ito yung medyo matindi, di ba? Ito yung nasa, Last of the eyes, last of the flesh, and the pride of life. And meron po tayong isa pang love. The kind of love na maganda. Ano po yon? The love of God. Ito yung agape love. No? So dito po tayo magdedwell sa love na to. The agape love. The agape love is the true, unconditional, and royal kind of love. That can only come from knowing the God in the Bible. So dito makikita po natin dito. No? Pag sinasabi natin, Diba, Minsan ang ang natin, walang forever. No, meron po. Meron pong forever. Meron pong true love. 'Di ba? Ang true love na 'yan, makikita mo 'yan sa agape love. Diba? Makikita mo 'yan kay Kristo. 'Di ba? Ito yung klase ng ng pagmamahal na unconditional. Na kahit hindi ka karapat dapat mahalin, minahal ka ni Kristo. 'Di ba? The royal kind of love. Ibig sabihin, this is the greatest kind of love. Diba? Unconditional, true true kind of love. So, so so so, dito no, basahin po natin sa 1 Corinthians 13 verse 4 to 7. Actually 1 Corinthians 13 po talaga 'yan, no? Pero magdwell lang po tayo sa 4 to 7. Sabi po, po rito, charity chari uh, charity means love. Charity suffereth long and it's kind. Charity envieth not. Charity vaunted not itself. It's not pop up that not behave itself unseemly, seeketh it not her own, is not easily provoked, thinketh no evil, rejoiceth in the iniquity, but rejoiceth in the truth, Bear it all things, believing all, believeth all things, hope it all things, endureth all things. Yan po ang agape love. No? Pero pag binasa po natin yan, that's buong ano po yan eh, buong chapter po ng 1 Corinthians 13. Pero, pag makikita mo yung agape love, makikita mo talaga yan sa verse 4 to 7. No? Yan ang sinasabing agape love. And the love of God can be described as selfless, sacrificial, sacred, everlasting, and sinless. So makikita po natin yan. No? This is the kind of love na tanging si Kristo lang ang pwede magbigay sa atin. No? Selfless. Ano pa? Sacrificial. And sacred, everlasting, and sinless. So dito, no, mapapakita natin the three kinds of love. The love of man is peleo love, and the love of the world is eros love, and the love of God, ito yung agape love. So lahat po tayo, no, alam po natin dito, ano bang meron kang pag-ibig ngayong umaga? ba? Diba? And alam niyo po mm -hmm. ang Panginoon, sa sobrang pagmamahal ng Diyos sa atin, no, ano ba ang proof ng agape love ng Panginoon sa atin? No? Ano ba ang proof of God's love sa atin. Ano bang proof niya? The proof of God's love is Jesus Christ. No? 'Yan po ang katibayan ng pag-ibig ni Kristo sa atin. 'Di ba? Si Kristo, si, uh, ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay si Kristo. Binigay niya si Kristo sa atin eh. Sabi po doon sa binasa natin, no? Romans 5:8. But God commended his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. So dito po, no, ipinapakita po, stretch lang po natin yung agape love, no, the love of God. Dito po ipinakita, no, dinemonstrate po sa atin ng, ng Panginoon ang kanyang pag-ibig na kahit tayo po'y makasalanan, no, ibinigay niya ang kanyang anak para sa atin, para mamatay para sa atin. No? So wala pong gagawa niyan eh. No? Normal na tao, wala pong gagawa niyan. No? Pero ang Diyos, kaya po niyang gawin niyan. Sinulat po niya eh. Romans 5.8, di ba? Dito niya ipinakita ang kanyang tunay na pagmamahal sa atin. Na kahit tayo makasalanan, di ba? Hindi tayo kaaya-aya, di ba? Kaya nga ang love ng agape is unconditional. Royal kind of love, di ba? Anong ginawa niya? Binigay niya si Kristo, di ba? Para mamatay para sa atin. And isa pa sa mga key verse natin kanina, John 3.16, di ba? Imahin po natin for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. So binigay ng Panginoon ang kanyang bugtong na anak para sa atin. That's agape love. Sabi ko nga, that's the greatest love story na mababasa po natin sa Bible. John 3:16. No simple verse na 'yan, pero napakalaking impact po sa atin lalo na ngayon buwan ng mga puso, 'di ba? linggo ng mga puso araw ng mga puso basahin niyo po ito John 3:16 Pero ang sabi po rito that whosoever believe it on him should not perish but have everlasting life diba Bibigyan ka ng Panginoon ng buhay na walang hanggan pero po may kondisyon for that whosoever believe in him diba Hindi naman pwedeng ibigay ng Panginoon niyang basta-basta diba Meron kondisyon eh that whosoever believe in him diba Kapag ginawa niyo po 'yan magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. And dito po, sa ating lesson, the, the love of God declares, yan, tatlong bagay po. The love of God declares, number one, our salvation in, in Christ Jesus. So makikita po natin ito, no? 1 John 4.9 In this was manifested the love of God toward us because that God sent His only begotten Son in the world that we might live through So dito po no, ang pag-ibig ng Diyos no, ipinakita po sa atin no. Ipinakita yan, the love of God declares our salvation in Jesus Christ. So dito ipinakita dito na ang ang Diyos ibinigay ang kanyang anak para tayo mabuhay. Mamatay ang kanyang anak para tayo mabuhay. Ano pa? Dito ipinakita rin dito no, the love of God declares the assurance of forgiveness. Lahat po tayo makasalanan. Sa atin pong kalagitnaan, walang magsasabi rito na, Preacher, wala po akong kasalanan. No, lahat tayo makasalanan. Okay? Ang sabi po rito, no, the love of God declares the assurance of forgiveness. No, ang sabi po sa 1 John 1.9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So sabi po rito, no, if we confess, lahat tayo makasalanan. Pero kung tayo lalapit sa Diyos, sa ating po mga bisita, no? kapag po lalapit sa Diyos, kahit anumang kalaki ang kasalanan mo, iba sabi ng Panginoon, He is faithful and just to forgive us our sins. Hindi na po pinag uusapan gano'ng kalaki ang kasalanan na gawa mo. Lahat po tayo may pag-asa kay Kristo. Kaya nga po dito, no, ang pag-ibig ng Diyos, binibigyan po tayo ng assurance of forgiveness. 100%, 101% kapag lumapit ka sa Kanya if you confess, ang sabi ng Panginoon, He is faithful and just to forgive us sa ating mga kasalanan. No? And ang pinaka, ang pinaka number three po, ang pinaka maganda po sa lahat, the assurance of everlasting life. So sa mga bisita po natin, no? Uh, medyo ang iba, ngayon yun lang narinig to, no? ano ba yung everlasting life? Kaya nga di ba sabi ko, the agape love no, is the love of God. Una-una, true love, unconditional, and the royal kind of love. Dito sinasabi po rito, no, bakit true love? Kasi dito merong forever sa agape love. Peleo, wala yan. Conditional yan eh. Pwede magbago ang peleo love. Pag hindi ka na okay, hindi ka na napapansin. Pag tumanda ka na, hindi ka na maganda. Hindi ka na pinapansin, di ba? Selfish yan eh. Emotional yan eh. Peleo love. Ang eros naman, mas more sa last yan. Hindi naman love talaga yan eh. Di ba? yung pagnanasa ng tao sa 'yan eh, 'di ba? Hindi siya talaga matatawag na love. Pero the love of God, the agape love, ito yung true love eh. Ito yung tatawag natin na forever, 'di ba? Everlasting. Kaya po dito no, number three po dito, the assurance of everlasting life. 1 John 5:13. Ano pa sabi dito? These things I have written unto you that believe, sinabi na naman po no sa ating mga bisita. Believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life. Ulitin ko po ah. Sahay po rito, These things I have written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. So, po, so po dito na, no, pinapakita po rito, the love of God declares the assurance of everlasting life. Pero kinakailangan po, sahay po rito, believe, on the Son of God. Diba? Pagka ikaw ay naniwala, ano po ang result niyan? Diba? Ano po ang balik niyan sa atin? That ye may know that ye have eternal life. Alam niyo po itong buwan ng mga puso, ang pinakamaganda po, no? Ay eh, ma-assure po natin, lalo na sa, sa ating mga bisita, no? Ma-assure natin na ma-enjoy natin yung tiyatawag na agape love. Natangin si Kristo lang ang nagbibigay. Diba? Kasi sabi ng Bible, una tayong minahal ng Diyos eh. Una tayong minahal ng Diyos. Kaya ngayon, pwede tayong lumapit sa Kanya. Pwede ating mahalin ng Diyos eh. Pero sabi nga doon sa ating binasa kanina, believe on, on, the Son of God. Diba? Kapag ginawa niyo po yan, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Sa, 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 sa ating po ngayong kalagitnaan, ano, meron po akong isang verse na iiwan sa inyo. The last verse is Revelation 3.20. Sabi po rito, Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Po sa ating po mga bisita, no? ito po tiyatawag po ito, I stand at the door and knock, sayo po ng Panginoon. Ito po ay tiyatawag po rito, no? ngayong umaga po, ang Panginoon po, dahil na po sa ating mga bisita via online, DCMI and sa ati po rito sa eklisya, sa loob po ng ati eklisya, sa ati po mga bisita, masarap po pag-usapan, no? Ang pag ang ang pag-ibig, di ba? Pero dito po, ngayon po, ngayon ngayong umaga, ang sabi po ng ating pong last verse po ay behold I stand at the door, sabi ng Panginoon. Ngayong umaga po ay tumatayo po ang Panginoon sa pintuan ng inyong mga puso, di ba? Buwan ng mga puso, di ba? Linggo ng puso, araw ng mga puso. Ngayon po, tumatayo po ang Panginoon ngayon sa pintuan ng inyong mga puso. Ano pong ginagawa ng Panginoon? Kumakatok. Di ba? Ngayon, ang ating mga puso, may kanya-kanyang pintuan po yan. Andyan po ngayon ang Panginoon, no? Nakatayo, kumakatok. Ang sabi ng Panginoon, If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and sup with him and he with me. Alam niyo po mga kaibigan, kahit kailan po, hindi po pwedeng ipilit ng Diyos. Di ba Ang kanyang sariling pumasok sa puso mo. Ikaw lang po ang pwedeng magpapasok sa kanya. Kaya nga sabi niya, andyan ako ngayon, tiba sa harap ng inyong pinto, sa pinto ng inyong puso, yung umaga. Kumakatok. At sana, tiba sabi niya, pag ako narinig nyo, at ako'y pinapasok mo, ako'y papasok sa'yo. Alam niyo po mga, mga kaibigan, kapag pinagbuksan niyo po ang Panginoon ngayong umaga sa inyong mga puso, di ba? Unang-una sa lahat, babaguhin ng Diyos ang mga buhay natin. And pangalawa po, sabi po doon, magkakaroon tayo ng assurance of forgiveness sa lahat ng ating mga kasalanan. And ano pa po yung pinakamaganda? The assurance of everlasting life. Di ba? The agape love na binibigay ng ating Panginoon. The true love, di ba? Unconditional and the royal kind of love. The highest form of love is the agape love. So ngayong umaga, no, sa ating pong mga bisita, sana po, no, sana po, huwag niyo pong hayaan na lumabas po kayo sa building na to na hindi niyo po nalalaman, hindi niyo po na-experience the royal kind of love na tanging si Kristo lang po ang nagbibigay. So ngayong umaga po, no, again, kumakatok po ang Panginoon sa pintuan ng puso ng bawat isa na nandito. Ang panalangin ko po, sana buksan niyo po. I tell you, mga visitors natin, pag, pag pinagbuksan nyo po yan, hindi po kayo lugi. Kayo po isa sa mga pinakamaswerting tao na lalabas sa building na to. Pag binuksan nyo po ang pintuan ng inyong puso kay Kristo. Maraming salamat po tayo po itong mayo lahat.